Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. So magandang hapon po sa ating lahat, sa lahat ng mga delivers natin. At doon sa mga first time lang po tayo mapanood sa ating YouTube, thank you very much. Please subscribe to my channel. Click na yan, Dr. Gigi Sunga. And doon sa mga lagi naman tayo naabangan everyday, at doon sa mga hindi natutulog hanggat hindi tayo napapanood, maraming salamat po. And today, yan. So, nandito tayo sa Pilar, Bataan. So, hello po sa lahat ng mga taga-Pilar, yan. Sa lahat ng mga delivers natin dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, ngayong hapon, nandito tayo sa Chocolate de Batirol, yan. Kasama natin si Sir Jesus, ang kanilang supervisor. Hello, sir. Hello po, good afternoon. Ayan, magandang hapon po, sir. So, ano po ba yung mga ino-offer natin dito sa ating Chocolate de Batirol? Nag-offer po kami ng ang best seller po namin ay chocolate po. Tapos may mga lunch din po kami, dinner, breakfast. Alright. So, hindi lang chocolate, no? So, hindi lang chocolate, kundi meron din kayo mga meal. Meals. Opo. Alright, so Sir Jesus, ano po ba yung ating mga ino-offer dito sa ating Chocolate de Batirol? Dito po ma'am sa breakfast, ang best seller po natin ay beef tapa, longganisa, biga. Wow, galing pang vegan, no? Yes ma'am. Bonus dahing ma'am. Dito naman po sa lunch natin ma'am ay beef steak po. Grilled pork chop ma'am, may mga sinigang po. Ayan ma'am, sinigang sa bayabas, sinigang sa papa. May bulalo rin po siya ma'am. So lahat na yan may tsokolate. Choice mo naman kung gusto Choice po ma'am. Kung gusto mo tsokolate ang kapartner, ano? Lalo sa breakfast, no? Sa breakfast ma'am, lagi partner yun ma'am. Saka sa merienda ma'am. Yan. Suman sa liya ma'am. Ayan. Bingka. Ayan. So parang yun yung ano, no, magka-partner. Yes ma'am. So, tsokolate, tapos suman. Suman, bibingka ma'am. Parang yun natin pantima ko. Alright, so meron pa rin kayo dito sa ito po, natanong ko po. Meron ko kayo dito. Frog ma'am, yung all po. So meron din silang crab. Ayan, so meron kayong Baguio Classic, parang meron. May favorite seller ma'am, Baguio Classic. Okay. So ano po yung Baguio Classic, sir? Baguio Classic ma'am, siya po yung original na parang traditional blend din po sa na ice blend po siya. Okay. Tapos meron din tayo ito, traditional. Ayan, so basta lahat na yan, may kasama ingredient, chocolate. Chocolate. So yan, ito po ba ang ating ano, sir? Ano po ba ang Ito ino-offer? ma'am, may mga bulalo ma'am. So ganito so sa mga delivers natin na dumadaan dito, papuntang Mariveles, no sir, pababa, baka akala nyo chocolate lang Okay, so meron pa rin na, yes, may bulalo, sinigang, Tinulang mo na po ma'am. meron din tinolang manok, sir. Okay. So, yun. Complete pala. Complete. So, from breakfast, sir. Breakfast ma'am. Merienda, lunch, merienda ulit, dinner. Okay. Ano po bang oras ang opening natin, sir? 7 a.m. po to 11 ma'am. 11 p.m. 7 a.m. Bukas na po kayo. That early, Okay, deliver. So, lahat ng mga buhay-biyahe, sir, no? Pamaribeles, o kaya pababa, yan. So, yung may pumapasok. So, 7 a.m. bukas na sila, sir. Hanggang 11 p.m. Alright, sir. So, meron din tayo mga pasalubong dito, no? Yan. So, saan po ba galing mga products natin na sir? May from Bagak ma'am, Samal, wala na ma'am. Yan. So, meron tayong mga roasted peanuts, mga iba't pang klase ng peanuts, no, sir? Sir, ano po, sir? Buto ng Squash 6 ma'am. squash, okay. Yan, mga tinapay. Yan. Ito po, ano po ito, sir? Sarapat ma'am. Yan yung one ma'am. Nanini. Ginisang bago. Amandas, masarap to, Amandas. Ito ba yung parang may bilyamanda? Apo. May bilyamanda, masarap yung bago. Yan, tapos dito po, sir, meron din kayo mga biskotso. Gawa din sa Panalo, sir. Yes ma'am. Wala ma'am. Best seller din ko na ma'am. So, meron kayong burrito. Meron din tambora tayo yan. Sir, ang ganda ng packaging. Yan ma'am. Magkuya ma'am. Parang Yung po siya. tinapay na masyas, no? parang masyas. Matigas. Dito na lang po natin lalagay, ma'am. Sige po. Tapos explain niyo po mamaya ni ma'am. Tapos ito po ay, thank you madam. Ito po ay mga, okay. Alright. So yung kagandahan na gagawa natin, sir, ay yung mga produkto ng mga kababayan natin na taga-Bataan.
natin silang magbenta. Ano po? Alright, Sir Jess, bigyan mo naman kami ng isang negosyo tip kasi alam mo marami tayong mga viewers, mga delivers natin na they are planning to put up business o kaya may mga negosyo para makahingi sila sa atin na kahit isang tip lang po. Sa restaurant ma'am, kailangan ko siguro magdagdag ng mga pang take-out products ma'am para lumakas din po yung sales pang. Yes. Alright, so bukod dun sa talagang regular na ino-offer, magdagdag ka pa ng ibang products. Alright, so kasi... turista ma'am. Oo, kasi... Tsaka yung place nyo sir, pang tourist, no? Tourist ma'am. Yes. Galing na Mariveles, Mount Samat, mga Las Casas. Las Casas, yan. Minto sila dito, so maraming bumibili ng mga produkto. Kababayan, mga tourist, na dumaan sila dito sa ating chocolate de Batirol. Imbita ko po dito na po ako mag-lunch sa chocolate de Batirol. May order po kami chocolate and yes na ma'am, partner niya po po madali niya. Bibigyan namin mga lunch din po, dinner. Yan. Yan. So, kompleto mula breakfast na sir. Breakfast, snack, dinner, lunch. Ayan. So, sir, yung address niyo po dito lang, no, sa Alauli po. Yan. So, sa Alauli Pilar, yan. So, kung galing ka ng Mariveles, you're right. Kung galing ka naman ng Hermosa Orani to your left, madali lang. Kitang-kita mo, tabi ng Total Gas Station. Tara na, dito sa Chocolate de Batirol. Alright, so delivers, kung gusto niyo matikman itong masarap, mainit na tsokolate, punta lang kayo dito sa Chocolate de Batirol, dito sa Alauli, Pilar, Bataan. Alright, so delivers, ito na yung ating titikman natin, yung kanilang specialty. Sir, ano po ba itong mga masarap na nakahain po? Sa Chocolate de Batirol. Alright, so may mga souvenir din sila to gawa ng sa Bataan. So meron silang keychain at ref magnet. Sir, magkano ang ref magnet natin? Ref magnet namin 80 to pong keychain. 70. 70, alright. So sa mga nagtutour dito, yan, make sure meron kayo dito. Sa mga taga-Bataan po, pwede kayo magpasalubong sa mga kababayan natin sa ibang bansa o kaya ibang province, so pwede ito pasalubong. Ref magnet and keychain. 80 and 75 pesos. Alright.
Alright, so thank you very much, Chocolate de Batirol at Sir Jess, Ma'am Ritz, at sa kanilang mga kasama. Thank you very much. And if you need a speaker for a seminar for student, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Okay, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go! Let's go!